welcome back to my channel. For today's vlog is tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail sa inyong video. Especially guys sa mga small YouTuber na katulad ko, kailangan nila to para mas mapaganda nila yung video nila. Kasi yung YouTube thumbnail na tinatawag is yun yung unang makikita sa screen ng yung video. So, kailangan natin yun guys para pang-attract sa ating mga viewers. Yun. Kailangan nyo lang mag-download ng apps. Kailangan nyo ng Mega Pixelab at kailangan nyo rin ng Eraser Background. Yun. Yun yung kailangan nyo i-download sa Play Store, Google. At yun guys, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell. So ayan guys, mag-start na tayo. Let's start guys kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. First, kailangan meron muna tayong video. For example, mag-upload muna tayo ng video kay YouTube. So ayan. So, isa-sample ko tong TikTok ko. Ito. Yan. Hintay lang natin ma-upload siya guys. Mabilis lang naman siya kasi ilang MB lang naman. After nyan guys, punta tayo sa YT Studio. Ito. Kung wala pa kayo ito guys, mag-upload muna kayo. Yan, then pagka-click natin, hintayin lang natin sandali. Click natin itong bandang sa itaas, yung tatlong guhit. Yan. Tapos videos. Ayan, lalabas na yung mga video natin guys. Yung timeline na tinatawag guys, siya yung unang lalabas doon sa video mo. Katulad ng mga ginawa ko yan. Yan, ito, yung una, pangalawa. Yan, ginawa kong thumbnail na yan. So ayan guys, so wala pa siyang thumbnail. Gagawin natin, itong pencil na drawing. Click natin, tapos, edit thumbnail. So, pwede kayo mamili dyan guys kung anong gusto nyo sa tatlo. Pero kung ayaw nyo naman, ito yung i-click nyo yung custom thumbnail. Ayan. Dahil wala pa tayong nagawa guys, gagawa tayo ng thumbnail sa Pixelab. Out muna tayo dito. Ayan guys, kung wala pa kayong Pixelab, pwede nyo siyang i-download sa Play Store. Nasa Play Store siya guys. Pixelab. Okay. I-default muna natin. Tapos yung size na gagamitin natin is yan. Yan yung size na akma sa YouTube thumbnail. So ayan. Start na tayo. Sample lang to guys ha. Edit natin yung color. Tapos pwede rin kayo mag-edit ng picture. Tapos guys, punta tayo sa background. Guys, kung wala pa kayong background eraser, pwede nyo rin siyang i-download sa nasa Play Store din siya. Ito. Eraser. So, ayan guys. Itong pangatlo. Ayan. Dahil meron
import natin yung picture na ginawa natin. So, ayan guys. Pwede nyo pa yung mapaganda. Kayo na bahala kung paano nyo siya pagagandahin. Save na natin siya guys. So, okay na yung back na natin, yung pang YouTube thumbnail natin. So, balik tayo sa YouTube Studio. Click natin itong custom thumbnail. Tapos, ito yung ginawa natin kaganina. Yan, select. And then, save. Ganun lang po siya kadali. Sana guys, meron kayo natutunan sa paggawa ng YouTube thumbnail. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe at huwag niyong kalimutang i-like at share. Thank you guys. So ayun guys, meron ba kayo natutunan sa aking itinuro? Sana marami kayong natutunan sa aking itinuro. At salamat sa panonood. Sa susunod na pagtuturo, sana nandiyan pa rin kayo at supportan yung aking channel. Don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa videos na i-upload ko. Thank you guys. Bye!